Guys, so andito tayo ngayon sa may Colos Buwa Hills guys, dito sa may Coyapo, Tarlac. At itong lugar natin ngayon na kinakatayuan ko ay dito yung pinakamataas na part ng mga burol dito sa loob ng Colos Buwa. Guys, so dito sa part na to makikita mo lahat yung buong paligid ng Colos Buwa guys. Yan. Yan. So mamaya ipapaikot ko lahat yung camera at para makita nyo. So kung gusto niyo pumunta rito guys, napakaganda ng Colos Buwa Hills. Matatagpuan yan dito sa may Coyapo, Nueva Ecija. Zombie apocalypse. Ngayon, pakita mo yung parking fee. Tayo. Ito na. Parking fee. Saan magbabayad? Doon lang. Kaya tayo dito, tayo. Mamaya na pag-uwi. Pag-uwi na lang mainit. Ikaw na to, mag-isa mo. Pangit na tayo mamaya. Basta kami maganda. Dito. Maganda nga magmerienda. Magkano po ang ano ma'am? Jenny May po. Entrance. 10 per head po sa apelyado. Tabag. Parilyo po. P-A-J-E. 10 per head. Pati mga bata. 10 din po. 10 Taga din. saan kayo? Tapos may mga Number 0967. pinaparent din silang bike dito guys. So, Ay, data? Ayun, may mga bike pinaparent nila. Magkano rent ng bike nyo kung sakali po? Depende po sa klase, sir. O, tingin ko na. Ano aming bayadan? Wait 145 po lahat. 145. Pati mga kwan na yun. Ay, pati yung tricycle. Yan na muna. May magandang ano dito. Anong tawag dito sa ganito? Ha? Matuto kang gumalang. Sa nakakaganda sa'yo. Kaya nga, ito, di ba? Nature, igalang Ito. Bili na kayo ng barbecue kung gusto niyo maging barbecue. Wow, magaling. Pwede naman ang hindi magmas ba dito? Pwede ah. Pwede na. Ayan po. Yan ah. Pag mountain bike, Kahit wag na kayo magmas. magkano po pag mountain bike? Ano po? 150. 150. Ilang oras na po yon? Anli na po yun. Yung ladies bike, Japanese bike po. Japanese bike, 75. And so wag na kayo magbaan ng bike nyo pag pumunta kayo rito. May marerentahan dito. Hindi. Yung mga pupunta. Ayan. So ang ganda po dito. Ikoko niya yan. Ayan. Init at lamig. Sira po yung machine. Tapos may ano to ma'am? Room for rent? TP hat po. Mag Overnight po. So, mas romantic. Pwede po yan. magkano po? 1,000 po. Overnight po. Overnight na yan. Or couple po yun. 1,000 ang per night. Tapos Hindi naman po kung gusto nyo po yung naka-tent ho kayo. May mga tent po kami. pinapaakan yan. Mas maganda po. May sarili Magkano, po kayo. magkano naman yan? Ano po? Depende sa dami nyo ho. Kasi ang overnight po, ang entrance Okay lang, nakatutok ganyan. 50 pesos po yung entrance ng sir. Tas times 2 po yung parking fee. And then kung halimbawa may dala po kayong tent, pitching fee po yung babayaran niyo. 200 po. Kada tent po yun. Okay. Bukod dito sa view na to ma'am, yan. Ano pang ano nyo sa customer niya dito na pupunta? May mga activities din kami rito sa Like? bonfire. Doon po sa part na yon. Tapos
Doon, sa part na yun, mga volleyball po. Ay, may mga nagba-volleyball din doon. May frisbee din kami. Yun, yung may mga ano doon, anong yung sasakyan yun doon. Ano lang, just for, picture-picture. Ah, okay. Siraan na po kasi yun. Tapos po, soon, magkakaroon po kami ng fishing. Open po siya sa mga guests. Babayaran po yung kada mabibingwit nila. And nasa sa kanila po kung iihawin po nila sa... So yung mabingwit nila sa kanila na? Ikiluhin pa po yun. Oo, Babayaran. babayaran. Okay. Ganda. Anong bundok na yun? Yan po is, Mount Bangkay. Hanggang saan itong itong Rancho de Colos Giliw. buwan na to? Actually, sir, lahat po ng burol na yan is Colosbo Hills po yan. Kasi karamihan ng burol is nasa part po ng barangay Colosbo. Yung dulo nun na ma'am, yung bakod na yan. Bako din, may mga kanya-kanya po lang kasi may-ari niyan. Pero dito pa rin. Yung nandito po sa loob po ng natin, Rancho de Cabrillo. Paglagpas po doon, hindi na po siya part ng rancho. Matagal na bang na-open to? Ito nga po yung na-picture, sir, na na-picture na kinasal na sobrang ulan. Inulan sila. Ayun. At saka sa June 18, magkakaroon po ng kasala na naman po. Gusto niyo bang Okay. pumunta doon mamaya sa TikTok? First time namin kasi pumunta rito ma'am. Ayun. So pumunta kayo dito guys, maganda. Kung gusto nyong magpalipas ng oras, pumunta lang kayo dito dahil mura lang ang entrance fee. 10 pesos lang na ma'am. Pesos lang po. 10 pesos lang. Magkakaroon ka na ng peace of mind. And soon, fish of mine. Yun, peace of mind. Ngayon hindi ba po pwede? Hindi, maliliit pa po sila, boss. Pero pwedeng magbangka doon na. May nakita yung Yung bangka. balsa po, 30 minutes po, kaya lang sa pangdalawahan lang po kasi baka Lumubag. 50 pesos po kada 30 minutes. Pwede po palit-palitan. Sige. Ayan. So by next na Ma-experience po yung by next na punta namin siguro. Okay ma'am, thank you po. Ayan. So invite niyo yung mga ibang mga hello guys, punta na po kayo ng rancho. Kung gusto, sabi nga po ni sir, kung gusto niyo po magkaroon ng peace of mind sa mga nalulungkot dyan, stress, dito na lang po kayo sa rancho. Okay. Sige ma'am, thank you po. Maganda po dito, guys. Ayan. Ikaw na. Dami-daming, tara na. Papakita ko manok. Ayan, oh. Daming tao rin dito, guys. Kaway kayo. Ayan. Ay po. Justin. Salamat. Ay, yung... So napakaganda yung lugar. Sabi nga kanina nung nasa harap guys, no, may mga pumupunta at dumadayo dito na dito sinicelebrate, dito ginaganap yung kanilang wedding, yung napakahalagang bagay sa kanilang buhay. Ayun, no. Yan, meron na naman tayo nakita na anong tawag dito sa mga ganito? Hugot yata to eh. Natutuwa sa kasinungalingan, nagagalit sa katotohanan. O yan, di ba? Yung mga mga natutuwa sa mga puro kasinungalingan dyan na mga pinagsasabi nila. Ayan, sa inyo yan. To, meron pa dito. So, basahin natin lahat na makikita natin ganito. Mga salawikain. Ba? Ayan. Makinig ka. Ayan, makinig ka. Ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Napakalawak, napakaganda ng lugar. Tapos dito pa, mayroon pa dito. Tingnan natin, silipin natin. Yan guys, so dito, bakod na to ng Colosboa.
So dito sa kabila, Colosbua pa rin pero iba na yung may-ari ng farm. Parang ganon. Ito naman, Marjus Calleca Farm. Doon sa unang dinaanan natin, ano yan, Nice? Hindi. Cabeleo, ano yan? Cabeleo yata eh. And dito Colosbua Hills din pero Marjus Calleca Farm. Doon sa una guys is Cabicleo. Parang ganun eh yung word niya. Ayan, so puro ano talaga, puro buhol. Yan o. Yung kasama natin nandun o. Ayun, yung naka-block na yun. Eh, malayo na. Ayun naman yung isa pang kasama natin. Naglalakad sila, pupunta rin guys. Ayan. Nasaan na yan? Nasaan na yung kasama namin? Wait, ano ko lang. Ayun. Ayun. Gusto kong pumunta doon. Part na yan guys, yan. Yan, nandiyan yung kasama namin eh. Dahil parang pinakatuktok na yon at may natatanaw sa bandang baba. Guys, so andito tayo ngayon sa may Colosbua Hills guys, dito sa may Kuya Potarlac. At itong lugar natin ngayon na kinakatayuan ko ay dito yung pinakamataas na part ng mga burol dito sa loob ng Colosbua. Guys, so dito sa part na to makikita mo lahat yung buong paligid ng Colosbua guys. Yan. Yan. So mamaya ipapaikot ko lahat yung camera at para makita nyo. So kung gusto niyo pumunta rito guys, napakaganda ng Colosbua Hills. Matatagpuan yan dito sa may Kuya po, Nueva Ecija. Ayan guys. So mula rito guys sa kinalalagyan ko ay matatanaw mo ang buong Colosbua Hills. Ayan. So napakadaming mga burol. Bali hindi natin mabilang kung iisa-isahin natin guys. Ayan. So napakadaming burol. At itong pinakamataas na bundok yan, kanina yung nakakita natin. Yan yung pinakamataas na bundok. Yan sa part na yan, doon pa sa Bandaron para. Ayan guys, marami. Saan yung rainbow doon? Saan? Ayun nga na. Wow, rainbow in the afternoon. Ayan guys. Naulan siguro doon. Ayan, may rainbow. Part na yan kasi kumukulog kanina. Ayun oh. Ayan, so yung mga kasama natin nandun na naman sila. Ayun, si Carl Angelo at si Hydrick nandun sa ilalim ng puno. Doon siguro. Ayan, at ang kasama ko ngayon dito, tingin ka dito Ace. Ayan, si Ace. Ayan guys. At yung mga kasama pa namin kanina nandun sila doon sa Bandaron. Napakalayo na guys, hindi masyado matanaw. Yan sa part na yan. Yan sila. So kami nandito kami sa bandang Tuktuk. At ayan, gusto kong ipakita sa inyo ang kagandahan ng Colosbua. Ayan, ito ang kabuuan niya guys. Ayan, so inakyat ko to para sa inyo, para makita nyo ang kabuuan ng Colosbua Hills. Ayan, so dito ako na ano na banda guys oh. Napakaganda dito na part oh. Yan, dito. Iyan. Part na yan yung para sa akin ay isa sa pinakamaganda rito na view. Yan yung part na yan. At ito, yung bundok na yan. Ayan. Ayan guys, so yan lang yung may ano ko ngayon dito sa Colosbua. At kung gusto niyo pumunta rito guys, madali lang. Napakaganda rin ng daanan. At napakamura lang ng entrance fee, 10 lang. Then pwede na kayo mag-rent ng mga bike nyo para may magamit kayo para umikot dito sa kabuuan ng Colosbua Hills. Mataas? Napagod? Hingil ka na? Kuya. Doon pa sa kabila. Ayun pa. Ayun pa sila. Pahinga muna kayo ha. Nauna pa kami. Tagal nila. Lalakad pa lang.
And guys, umakyat din itong mga kasama namin dito sa may pinaka-tuktok ng Colos Buway Hills. Ayan. Na si Ate Ma, ayan. Ayan yung mga kasama namin, yung mga senior citizen na sa baba. Senior citizen na. Ano sila? Yung sa kabila. Ayun. Ay, silang layo pa nila. Ganda pala, oh. Oh, dito tanaw lahat. Bisa nyo makyat. Ano bang puno yan? Pagod daw. Ah. Nako, akyat. Ang makaakyat dito sexy. And guys, so nakaakyat sila. Nabawasan sila ng ilang ano kaya nabawas sa inyo? Ayan, nabawasan ng mga 50% ng ano, calories. So, umuulan na, guys. Kumukulog na. Hindi makakit. Ay, ang ganda ng video nyo. Hindi makakit si Otep. Ayun, yung hinahanap ko. Wala, mamay isa oh. Wala, hindi na siya Lain mo, Asep na. Halika. Nakakadulas kaya. Ayun, chinelas mo pala. Hey, success! Ayan. Tayong lahat. Dito na tayong lahat. Ayan. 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 Oh, ano masasabi mo, boss? Maganda nga. Maganda dito na. Oh. Sulit. Ayan, guys. So, nandito na kaming lahat sa tuktok. Ayan. Hey! Ayan. Dito na silang lahat. O, kaway kayo. Oh. Parating kami sa gitna. Dito na kami sa pinakamataas. Gitna pala. Sis! Ayan. Kaway sila, oh. Ayun. Huwag na tayong pumunta doon. Tingin kayong lahat dito. Dali. Tingin dito. Tingin daw kayo. Oy, kaya ang Irish. Tingin dito. Up. 1, 2. Parang ang taas ah. Ano ba maganda? Ikaw. Mamaya. Ay, isa pa. 1, 2. Wala, hirinig ko na ang langit. Ayan guys, oh. Dumilim na oh. Ang dilim na oh. Ang dilim na sa taas. So, baka uwi na rin kami kasi baka abutan pa kami ng ulan. Ayan guys, oh. Bye-bye. Bye-bye na kami. Uwi na kami. Bye-bye. Bye-bye. Bye!